natakot sa backlash kasi alam kong kahit i-bash nyo ako, yung personality ko sa public, di ko kailangan i-fake. Kasi yung nakikita nyo, yun talaga ako sa kanila. Mas malala pa nga eh. Ang dami natutuwa sa humor mo online. Lalo na sa pagpatol sa buzzers. Buzzers. Mm-mm. Sino ka bang nambabasher ka? So, anong tanong? Ano ba to? Masaya, di ba? Oo. Oo, correct. Mm. Anong tanong? Anong tanong mo? Ay, may question tayo from the audience. Ano po, parang hindi ka ba natakot sa backlash? Kasi nga, di ba, knowing the pageant standard na parang kapag beauty queen ka, parang dapat prim and proper, ganyan. Mm. Pero yun nga, maraming natuwa sa'yo online. So, what made you go with that path? Parang Interview. Oo nga. Parang swerte na lang ako na yung personality ko online, yung personality ko sa public, di ko kailangan i-fake. Kasi yung nakikita nyo, yun talaga ako sa kanila. Mas malala pa nga eh. Pero hindi ako natakot sa backlash kasi alam kong kahit i-bash nyo ako, may friends ako na tanggap ako. May Liza ako, may Tanya ako. Kahit anong sabihin ko dito, kahit anong gawin ko, may uuwian akong friends, may uuwian akong tao na hindi ako i-judge. Tas love pa rin ako. So, dead pa sa bashers. True. Wala kayong ganito. True, ma'am. Pero ma'am, merong nagsabi sa akin, Lai, sabihan mo si Joy, ganyan. Hindi, okay lang yan, kaya niya yan. Oo Tsaka nga. wala siyang pake. Sabi sa'yo. Ay, ito pa pala yung magugustuhan mo sa kanila ng dalawa. Sila yung tipo ng tao na kapag wala ka sa kwarto, wala ka dun sa sitwasyon, wala ka dun sa event, pag may narinig silang pangit sa'yo, pagtatanggol ka nila. Never silang parang, oo nga, Oo ganito nga. siya eh. Wala silang ganun. Multiple times proven na yan. Kunyari, wala ako. Tapos may nagbanggit ng pangit about me. Sila yung galit. Pag wala to, kami nangaaway. Correct. Pag wala Oo, siya, oo. kami yung parang, hindi ganyan. Ilang No. beses nang proven yun. So parang dun din natetest yung friendship Yes. namin. Pagdating sa loyalty sa isa't isa, yung parang tingin namin sa isa't isa. Kasi kahit anong sabihin mo na negative about sa kahit sino sa amin, trust me, wala kang makukuhang kahit anong negativity. Nagagatungan namin. Oo, lagi namin Yes. pagtatanggol yung isa't isa. Yun. Basta yung mali nila, tama yun sa akin. Ako Oo. din. Tawa ko na lang. Konsentidor Oo. tong mga to. Oo, no? correct. Oo. Mali ba yun? Sa amin tama yun. Oo. Loko ka. Totoo. Mali yun. Mali ka. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.